Umaari ba ang mga atleta mula Concepcion, Tarlac? Ipinagmalaki ni Mayor Noel Villanueva ang mga atletang nagbigay ng karangalan sa bayan sa iba't ibang national at international competitions. Kabilang na dito si Elaine Pacho ng Barangay Dutong Amatas na tumulong sa Team Philippines na makamit ang 16-9 na panalo kontra New Zealand sa FIBA 3x3 Youth Nations League. Nagwagi rin ang Pilipinas laban sa Singapore sa 15-11 na score sa Women's Pool A ng FIBA 3x3 Youth Nations League 2026. Bumisita rin sa alkalde si Jason Mercado Jr. ng Barangay Santo Cristo na napabilang sa Batang Gilas Pilipinas Under-16. Serlas 2022, ginrupo minoren. Naningilig na volleyball, basketball, or whatever discipline. Yan yung uso na yung pickleball. Pagkawa ko po pickleball court yan eh. So binracket nila 12 under, 16 under, 21, above 16. So pinokus niya yung grassroots. Yung katamong athletic meet under DepEd, yan, kaya ka na ako yan. Well-funded ka na ako yan. Halupan ito sasabihan ko yan din. Kaya talagang masanting la gayak din ang anak ni Kenny. If they cannot perform, just the form, mga kupin. Panela nga, di nga liwang balen, magtakala nung bakit no kaya kung pondo. It's just proper utilization of available resources eh. Kung yan wala pakarakal din pera, nung bubulsa mo lang, kang local chief executive, kulang lang eh. Pero nung gamitan mo lang, despite these limited resources, akit na naman din tao nung talagang tutuin kaya ang gagawan. Ayon kay Mayor Villanueva, prioridad ng LGU ang sports development at youth empowerment. Aniya, kompleto ang suporta ng LGU sa mga atletang lumalahok sa Regional Athletic Meet at palarong pambansa. Dahilan upang mas maraming atleta mula sa Concepcion ang makapag-uwi ng medalya. Marakalta mo gold medalist yung palarong pambansa nilabas from regional athletic meet to national meet yung palarong pambansa. Marakal taga Concepcion naman yan representing the province of Tarlac. So yung governor lang problema ka rin atleta bigeti. Balo na well taken care of lang. At kami sakin, po-provide nila sakin, karen training, dirinan nilang food stipend, otherwise sila makapag-excel. Dagdag pa ng alkalde, patuloy na palalakasin ng LGU ang mga programa para masuportahan ang mga atleta mula sa kanilang pagsasanay hanggang sa pagsabak sa malalaking kompetisyon. Ako po, Patricia Mawangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutu, King Balen, Susuyo.